So dyan tayo paparado, no? Between blue and black na kotse, no? So itong mirror mo, no? Ayan, no? Tsaka yung mirror nung Fortuner na pinagtapat mo lang, no? Ayan. So ngayon, bali mo na ng kaliwa. Sagad mong kaliwa. Then nasa drive ka, diba? So i-slant ka lang, sige, abante mo. So kapag ka nakita mo na itong Fortuner, hinto mo na. Sige, diretso lang. Hinto. Sige, makiramdam ka ron. Sige. Sige, gapang. Sige, tuloy mo lang. Okay, stop. Sumobra na. Tanaw mo na yung Fortuner, di ba? Umuso pa lang. Reverse mo konti. Balik mo lang. Tuloy mo lang konti. Atras mo lang konti. Stop. Tanaw mo pa rin siya. Ha? Hindi, sumilip kang gano'n. Ayan, kita Yan, ko no? pa Kita mo, no? Yan. Yan yun, no? So, sagad mong kanan ngayon. Then, reverse mo. Then, reverse. Sige, then reverse. Sige, pinakamabagal. Bitaw ng brake. Panoorin mo, no? Titingnan mo rin yung kaliwa. Sige, kaliwat kanan tingin. Sagad, pre, ha? Tingin. Kaliwat kanan tingin. Palitan. Pag may nakita kang babangga, totoo yun. Sige. Oo, pang grade 2 nga lang ito, B. Nasok eh. Pag tumuwid, kaliwat kanan tingin na hinto. Hinto na, then tuwid ang gulong. Kita ko. 1, 2, sige, atras, pinakamabagal. Bagalan mo pa. Pag tapat ng mirror mo sa mirror niya, tapos na. Sige. Pagpantay na yung mirror niya. Sige, bagalan mo pa. Okay, stop. So yun lang. So ganun kasi yan. Yan, sa loob, pasok sa loob. So ito, no, kung lalabas ka naman, galing ka sa back parking, no, kaliwat kanan, di ba? Tama? So yan, sige, abanti mo lang konti, no? And then, signal ka ng kanan. Baga, yan. So dito, sa part na yan, nakabali ka lang ng kanan. Hindi mo pwedeng sagad eh, kasi may katabi ka. So abanti mo pa konti. Paglampas ng katawan mo dito sa sasakyan, ikaw mismo. Pag lumampas ka na, lampas ka na ba? O sagad mo ng kanan. So habang umaandar. So hindi mo natatamaan yun. Pero kung mirror lang, sa pool yun. Sige, bitaw mo na yung brake. Then, bagala mo pa, tuwid. Sige, abanti na. Punta tayo dito sa may kabila. So, pagbasihan natin yung guhit. No? Yung guhit. Yung guhit kasi yung paliwanag dun eh. Saan tayo sa Sige, kaliwa. So yan, no, parang dito, no, pag huminto ka ng tuwid, kuya, no, huminto ka ng tuwid, no, kunyari, full stop. Pag sinagad mong kanan, no, hinto mo. Yan, sagad mong kanan. Anong side to? kanan. Oh, sagad mong kanan, reverse mo. Kumbaga parang open parking to, eh, no? Pakay sa inaano sa Tingnan akin. ng kaliwa, ayan, no, tingnan mo. So pagka kanan yung pupuntahan, kanang side to, no, itong open parking, kanan din yan, sa bitaw ng brake. So ganun kasimple yan, no, then pagka tumuwid dyan sa harapan mo, tapos na. Kumbaga parang ganun lang. Sige, huli mo nga yung part ng tuwid. Sige, tuloy mo. Okay, stop. Then, tuwid ang gulong. 1, 2, atras. Pinakamabagal. Hindi, tapos na. Okay, stop na. Punta tayo doon, no? Kunyari, naituwid mo na, no? Bali mo sa drive naman. Sige, kumakanan ka. Bitaw mo yung brake. Hayaan mo ko sumandar. Huwag mo na i-brake, ha? Sagad mo kanan. Para umakyat. Yan, then tuwid na yung gulong. Bagal, 1, 2, then sige, go. Bande. Ganun lang yan, no? Kumbaga parang, alam mo lang dapat yung direksyon ng lilikuan mo, no? Sige, bande. Gas ng konti. Sige, gas. Huwag kang kakalas ng guhit, ha? Dito ka, kakaliwa ka rin. Huwag kang kakalas ng guhit. Bagalan mo lang, okay lang. Pwede mong bagalan ng gusto. Huwag ka lang kakalas ng guhit. Gusto ko yata. Hindi, tama lang. Very good. Perfect, no? Sige, go.
Sa bandi naman, no? Sige. So ito, napakasimple, no? Napakasimple lang, pre, oh. Yan, oh. Tumampat ka dyan, kahit saan dyan, eh. Kahit gumitna ka dyan, kahit walang alignment, eh. Oh. Sige, tapat mo. Sige. Ngayon, sagad mong kaliwa. Tuwid mo doon. Sige, sagad, mabilis ang kamay. Then bagalang mo takbo. Sige, sagad mo dyan. Sagad mo ba? Okay, no, stop, no? So ngayon, tumingin ka ron, no? Anong trip mong puntahan? Kaliwa or kanan? Kanan ako. Kanan. So ayun. So kanan, ayun yung guhit ng kanan, di ba? Ito. So, kapag kanan ang pupuntahan, anong pihit? Kanan. Sige, sagad mong kanan, then reverse. Tingnan mo. Para ka na naglalaro niyan, eh. Oh. Sagad mo kanan. Di ba? Pag malapit na doon sa guhit, para side parking technique. Ayun, oh. Gagamitin mo yung side parking technique. Di ba? Lalapit mo sa kanang guhit kasi yun nga yung target mo, eh. Sige, lapit mo. Tuloy mo. Okay. Sige, tuloy mo. Okay, stop. Anong bawi ng kanan? Sagad ng? Kaliwa. O, di tapos na. Ayun, oh. Uli mo lang ba paano siya tutuwid, eh. Diba? Kulang pa? Stop mo muna kung kulang. Stop. Sagad mo ulit ng kanan. Okay, okay na yata. Diba? Sagad mo kanan, sige. Layo mo pa konti. Konti pa. Hindi pantay, eh. Sige, konti pa. Malayo pa yun. Okay, no? Tsaka mo sagad na. Diba? Tingnan mo yung guhit dyan. Makikita mo naman yung guhit magkabila, eh. Yung pinakamabagal lang. Okay na. Pantay na? Okay. Sigurado ka, makikita mo yung guhit. Oo, sir. Oh, lagay mo sa tuwid ng gulong. 1, 2, then atras ng pinakamabagal. Nakita mo yung pinto na yun, tatay, doon sa may yung pula na yan, ha? So, doon yan, doon yan. Punta ka lang doon. Yung katabi nun sa kanan. Sige, ay hindi, doon na tayo banda. Doon na tayo? Oo. Sige, tayo mo sa drive, banda. Lapit natin si ate, malayo. Sige, kanan ka. Tuwid. Simpleng parallel parking. Sige, lapitan mo yan. Ito. Simple lang yung mga yan. Sige. Tuwid mo lang. Sige. Ikaw, di ba? Okay, stop, no? Anong side yan? Left. Kaliwa. O di pag kaliwa ang pupunta, reverse mo. Anong pihit? Kaliwa rin. Sagad mo kaliwa. So panoorin mo. So since na parallel, hindi mo siya makukuha ng diretsong kaliwa. So kumbaga parang i-slant mo rin muna yan dito. No? Sige, tuloy mo. Yan. Okay, stop. No? Then tuwid mo yung gulong. 1, 2, then tuloy mo atras. So pag titingnan mo sa kaliwa, parang ganun yan. Tama ba? Tapos pag tumapat yung muso. Sige, tuloy mo lang. Lalapit ka ngayon doon. Sige na. Then titingnan mo rin yung kanan, baka tumama ka sa kanan, sa likod. Then anong bawi ng kaliwa? Kanan. Sagad ng kanan. Sige, sagad mong kanan. Titingnan mo rin yung gilid dyan. Tuloy mo lang. Pinakabagal. Yan yung baba. Bababa mo yung mirror mo, pre. Pwede mong babayan, pre. Para hindi ka... Hindi, yung kaliwa. Pwede mong babayan, pre. Baba mo lang gusto. Sige, din mo lang. Yan. Okay. So, kung tatama na ron, so stop. Pwede mo naman sagad ng... Okay. Pwede mo naman sagad ng kaliwa na. Pagka ganyan. Lagay mo sa drive. Then sagad ng kaliwa. Sagad mo muna kaliwa bago ka gumalaw. Kumbaga, gagano naman yan. Palitan lang yan, pre. Yan o. Then dahan-dahan lang. Pinakabagal. Okay, stop. Then tuwid ang gulong. 1, 2, lagay sa park. Hindi tapos na. So, ganun lang yun.